kaya naman talaga nilang gawin kasi they have the right foundation already. Okay? So, yung i-build muna natin yung foundation. Bago mo pangarapin na magkaroon, kasi maraming ganun eh, nalilimutan nila yung hard work muna. Nalilimutan nila yung basic. When you want something new in your life, when you want money and freedom, go back first to the basic. Go back first to the foundation, okay? Your 6 reasons why you should start your routine as much as possible. Your time. Positive Day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Jane's Project. Magandang umaga sa lahat ng Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yung Dr. Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-code sa atin or mag-enroll na ating online course, How to Rockstar Your Life and How to Become Rich using the Biblical Principle, message galan 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Okay, alright, so ngayon, umaga, sa lahat ng mga kapanood nito, you are privileged kasi may share ko sa inyo yung personal framework ko, how to have money and freedom to do your mission in life, right? So, Dok, bakit lagi may money? Maraming natatanong sa akin, Dok, yung channel ba puro pagpapayaman? It's not all about that. It's about changing your mindset and everything. Pero kasama si money, kasi try to think about it. Kung wala tayong pera, paano tayo magkakaroon ng freedom? Okay? When I say freedom, that means time. So, we have to work every day, every hour of our life. Kung wala tayong pera. Okay? And kung wala din naman tayong pera, mahirap din gawing ang mission natin sa buhay. That's just as simple as that. Okay? So, alright. So, ngayon, gawin natin. Share ko sa inyo yung mission ko. I mean, yung framework na ginamit natin. Okay? Alright, so simulan natin ganito. Doon kasi sa mga gusto magkaroon ng, Dok, paano ba ako magkaroon ng ganitong income? How to have my freedom? So, gusto kong magsimula tayo sa tama. Okay? Doon tayo sa tamang foundation tayo mag-start. Kasi pag tama yung pundasyon natin, madali na yan i-deliver. Kahit anong yung amount nga, minsan hindi na issue eh. Alam mo, meron akong mga napapanood ng mga YouTuber, mga vlogger, sasabi nila na if I want to raise this money, if I want this money, kaya nilang gawin. Okay? So, tayo naman hindi pa. Pero, what I mean is, kaya naman talaga nilang gawin kasi they have the right foundation already. Okay? So, yung i-build muna natin yung foundation. Bago mo pangarapin na magkaroon, kasi maraming ganun eh. Nalilimutan nila yung hard work muna. Nalilimutan nila yung basic. When you want something new in your life, when you want money and freedom, go back first to the basic. Go back first to the foundation. Okay? So, ano ba yun, Doc? So, it's actually the first framework na ginamit ko is to build first my brand. Alright? To build Doc Gigi Sunga. To establish who is Doc Gigi Sunga. Diyan ako nag-start. Pinaghirapan ko muna bago ako maging Doc Gigi. Pinaghirapan ko muna yung that brand, that name na si Doc yan. Iko-coach ako ni Doc. Diba? Pupunta ako sa seminar ni Doc. Panonoorin ko yung YouTube channel ni Doc Gigi. Yun ang simula. It's building Doc Gigi Sunga. Okay? So, doon sa mga hindi nakakalam po, I used to be a principal. Okay? Then after that, nag-venture ako naging speaker tayo, nag-vlog tayo. So, yun yung simula. Hindi nyo naman ako pinuntahan nung nag-principal ako, di ba? Hindi nyo naman ako pinuntahan nung teacher ako. Hindi nyo naman ako hinanap, di ba? Hinanap nyo ako nung nagsimula na ako dito to build my brand. Okay? So, Doc, paano ba nagsisimula ang brand mo? Of course, first, I started my social media. Okay? SM po. Ibig sabihin po niyan ay, ano natin? Social media. Alright? So, nagsimula lahat nung nag-build ako ng platform. Okay? So, nag-start ako sa YouTube channel. And dun sa YouTube channel, dun ako nagsimula ng tinatawag nating services. Okay? So, balikan muna natin si H. Mamaya na siya.
doon tayo nagsimula ng services natin. Doon ako nagsabi ng mga paano magsimula ng sari-sari store, paano magsimula ng bigasan, paano magsimula magkaroon ng investment, paano magsimula sa maliit na negosyo. So, doon ko yan sinimulan sa aking social media. At doon nyo ako ginusto. Diba? Kasi nakakuha kayo ng mga libreng tips. Hindi naman kayo nagbayad sa YouTube ko, diba? And YouTube them was not paying me. It's after 6 months doon ako binayaran ni YouTube. Pero nung nagbabayad ako ng editor ko, pumupunta ako on my own sa mga different businesses. Hindi naman nila pa ako binabayaran noon eh. So I started doing service. And I started establishing my credibility as Doc Gigi Sunga. Okay? So, yun yung simula. I was able to build first my brand. Okay? That's the first part of the framework. That is, when you say brand, ito yung trusted ka ng tao, meron kang credibility. Okay? Ito yung meron kang napupulot sa kanya. Ito yung meron kang naririnig na new concept, wisdom, na ma-apply mo sa buhay mo. Kasi ganito po yan eh. Pag nagpunta kayo sa channel ko, di ba meron naman nagsasabi sa atin, nagtatestify na, Doc, eto, binago ko ng ganito, something like that. So, you start following me. Pag nakarelate ka sa akin, ikaw ang tunay na follower ko. Okay? So, ikaw na yung sumusunod sa akin. Kaya nga marami tayo mga nag-message sa atin mula nung simula. Doc, 2017 pa lang, kasama mo na ako. So, when I started my name, Doc Gigi Sunga, nandiyan ka na. Hanggang ngayon. Maraming salamat sa'yo. And that, you follow me because of that brand. Okay? Wala pa to eh. Wala pa mamaya yung mga money issue. Diba? Wala pa namang money issue noon. Nandiyan na kayo. Alright? What do you mean money issue? Wala pa tayong mga, eto, papunta tayo dito. Sa second. Okay? So, sa second, ito yung tinatawag natin. Ito yung my mission. Okay? That's probably I started with my mission. That is helping you through my content. Okay? So, dahil pinagtsatsagaan ko po sagutin ang mga tanong nyo. Pag meron kayong gustong papuntahan sa akin na naalala ko yung PisoNet, punta tayo kung saan may PisoNet. Punta tayo kung saan may nagtinda ng Toknene. Parang ganun. Kung saan may magpapa-franchise. So, yun ang pinupuntahan ko. Okay? So, that's actually part of my mission. Okay? So, dito tayo. Sinasabi ko na money matters. Eto siya. So, then, nung nandun na yung brand ko, so, I established and I discovered or improved my skills. Okay? So, dun na pumasok yung aking mga skills. So, brand, okay? Kasi nung nag-start po ako, hindi pa naman ako coach, okay? So, hindi pa naman ako, ayan, lagay na natin dito. So, nag-coach tayo, naging speaker tayo, naging writer. Alright? Okay, so, yan. So, ano po yung pinalimutan nito? Nilayout kanina. Okay? So, ayan yung skills. So, nag-coach tayo, nag-speaker tayo, I became a writer. Alright? So, ito yung skills. So, sinamahan ko na yung skills. And, dito nyo po ako binabayaran. So, you people are paying me from here. Okay? So, hindi nyo ako dito sinimulang bayaran. Nag-serve muna ako bago nyo ako binayaran. Okay? So, that's the money framework. Hindi agad binabayaran ka ng tao eh. Hindi agad. Hindi nyo naman ako agad hinire, di ba? As your consultant, as your coach. So natin ito, consultant. Okay? As your coach, di ba? As your speaker, hindi naman agad eh. So, dito muna tayo nagsimula. Then, dito nagkaroon ng money. Okay? It was not actually, to be honest with you, it was not one of the big desires talaga. I just want a bigger platform then. Kaya ako nagkaroon ng YouTube channel. Okay? So, dumating lang yung opportunity. At nandito pa, hindi ko inaakala na nasa YouTube yung opportunity. Nobody told me about that. Nobody mentored me. Nobody coached me that you should have your YouTube channel so that you can have unlimited opportunities. So, I just discovered it. Basta nandito lang ako sa first part ng framework. Okay? So, then, na-discover ko na lang na one time kasi merong isang OFW. Sabi niya, Doc, i-coach mo nga ako. Sabi ko, coach. Okay. I ran to my computer, to the internet. Inayos ko talaga siya. So, tinignan ko.
Okay? Coaching, ganito, ginagawa. So, something like that. Okay? Business consultation. I did many research. My God, you can't imagine how much I read, how many channels I watch. Okay? Magkape po tayo. Alright, so, eto na. Dito na tayo nagkaroon ng money. Okay? So, dito nyo na ako binayaran. Alright? So, next, I launch my, yan. So, nagkaroon na tayo ng mga products. Okay? Dito pa lang ako nag-products. Hindi agad dito. Kasi yung iba, sabihin nila, magbebenta ako ng ganito. Magbebenta ka, wala ka pa namang brand. How will they buy you? How will they buy your products? Okay? So, dito na, nagkaroon na ako ng book. Yan. So, digital products. Okay? And, yun. And, wala, lahat na nasabihin ko, pinapatronize yun na siya. Okay? So, dito na tayo, nag-launch ako ng book ko, ng e-book, eto na, nagkaroon na tayo ng digital products like online course. So, meron na tayo how to master your life, how to become rich using biblical principles, and isa pa, how to start your scalable business. So, yung mga ano pala natin. So, you can avail. Okay? So, dito pa lang tayo nagkaroon ng money sa dalawa. Okay? Ng source of income. Okay? So, try to see, tingnan natin nauna si mission, nagkaroon tayo ng money, and now you have freedom and mission again. Okay? So, brand plus skills plus my products give me money, mission, and freedom. So, doon na ako nag-resign. Okay? So, last January, di na ako nag-report as principal. Part-time na lang po ako sa Asia Pacific College of Advanced Studies. Maraming salamat, Asia. Upcast. So, doon na ako ngayon na ako nagkaroon ng freedom. Meron na akong freedom sa aking time. So, pwede na tayo magpunta. Pwede na tayo magpunta sa mga kliyente. Malaya na ako. Nakapunta na ako sa inyo. If you want to meet me anytime, any day, bago magkaroon ng lockdown, nagawa natin yan. So, Monday, Tuesday, minsan lumuluwas tayo. Minimit natin mga kliyente natin. So, ngayon, after ng lockdown, I'll be doing the same. Okay? Kasi doon ako nagsimula sa pagko-coach, business consultation, seeing you, nagvo-vlog sa different businesses, nagpupunta ako saan. Kahapon nga, nagpunta ako sa isang business. Mamaya, meron tayong pupuntahan. Okay? So, meron na akong freedom. And now, I can do the mission na gusto ko. I can help people. So, pwede na tayong tumulong. Diba? Pwede tayong mag-launch nito. Kasi meron na akong time. Okay? At meron na rin tayong hindi ganun kalaking pera, pero I can finance yung mission na gusto kong gawin sa buhay. This is my framework. And I'm proud of this. Kasi, alam ko yung pinanggalingan ko, ito siya. Hindi ako nagsimula sa money. Okay? Reward lang siya. Reward siya ni Lord unang-una. Naiyak si Doc. Alam mo, pag nag-FB live din ako, ewan ko ba, kasi sobrang pasalamat ko kasi, alam niyo kung bakit? Hindi ko kasi akalain na mababago po yung buhay ko I'm just an ordinary principal. Ordinary employee, pumapasok, nagta-tricycle, naka-jeep. Wala na. Tapos parang feeling ko tapos na yung buhay ko that time. Pero nung naisip ko, meron akong gustong gawin, this one. Then I develop this, then I produce this, and yun na. Karoon ako ng reward. And hindi ko alam kung saan pa ako kayang dalhin ito. Ang daming nagme-message sa akin, kayo po yun. Doc, eto, gusto ko ganito, partner tayo, and so ang dami pong opportunities. Okay? So, eto yung gusto kong linawin sa'yo ngayon. If you want to have mission, money, and you have freedom, eto yung naging sekreto ko. Okay? So, you can follow this. Right? So, pwede mo siyang sundin, pwede mo siyang gawing framework mo din, your own framework of success. Start with building your brand. Madali lang naman. So, your social media, provide service, credibility, ayusin ang buhay, kasama dyan yun Diba? Then, skills, products. Ito siya. Okay? So, kung may kulang man dyan, para sa akin, ito kasi dito ako nagsimula Kung ngayon, diba na yung framework natin, so, okay lang. At least dito ako nagsimula. Okay? You can do the same. And kung gusto mo na samahan niya ng coach para mas mabilis, I can be your coach. See, that time, I don't have coach, I don't have mentor. Meron mga nag-a-advise sa akin.
may mga tinatanong tayo, pero directly, they are not giving me guidance. They are not giving me, hindi sila talaga nag-coach sa akin na etong gawin mo, eto yung direction. So, nag-decide lang din ako. Okay? Lahat na yan decisions ko, lahat na yan pinag-pray ko. Very organic ang pagkaka-develop niyan. Okay? So, buong puso ko siyang sinishare sa inyo, mga believers. This is my framework. How I started doing my mission. Paano ako nagkaroon ng pera at paano ako nagkaroon ng freedom. Ulitin natin, hindi ganun kalaki ang pera ni Doc. Hindi ako sobrang yaman. Hindi po. I'm just starting. Okay? And I'm using my money for myself, for my family, and for other people na kayang abutin ng resources natin. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo lahat. Lahat ng mga followers ko, subscribers ko, for 3 years. You were there mula simula hanggang ngayon, hanggang sa susunod na panahon. Okay? Message nyo lang ako kung gusto nyo magpa-quote sa akin. Alright? Okay, so thank you very much. Please share this video sa lahat may biyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.